So, we're back again ulit mga platito. Nandito na naman tayo ulit para sa isa pang food recipe vlog. By the way, kung di pa nga po pala kayo nakasubscribe sa akin channel, please click the subscribe button and hit the notification bell para updated na rin kayo sa mga videos na gagawin ko. So bago po ang lahat, alam nyo na po, intro muna tayo. So ngayon po, ituturo ko sa inyo ang preparation sa paggawa ng bola-bolang bidbed. Una po ay kailangan muna natin tanggalin ang tinik ng bidbed. At pagkatapos tanggalin ng tinik, kailangan naman nating kayurin ang laman nito. Pagkatapos ay hiwain ang carrot into fine dice. Himayin ang malunggay. Hiwain ang sibuyas. Ngayon naman ay mimix na natin sa bidbed ang carrot, sibuyas, asin, MSG, paminta, malunggay, at ang itlog. Ngayon naman ay kailangan lang natin itong i-mix and then proceed na tayo sa pagpiprito ng ating bola-bolang bidbed. Kailangan lang natin prituin ang bola-bolang bidbed hanggang sa maging golden brown. At eto na ang ating bola-bolang bidbed. But wait, there's more. Ngayon naman ay papakita ko sa inyo ang procedure sa paggawa ng sauce ng ating bola-bolang bidbed. Una ay maggisa ng bawang, ilagay ang ketchup, haluin lamang ito ng haluin hanggang maluto ang ketchup at ang sibuyas. Tapos lagyan na ng tubig at pakuluan lamang ito. Pagkakulo ay lagyan lamang ito ng 3 tablespoon na asukal.
Lagyan din ito ng 2 tablespoon na suka. Pakuluan lamang ito hanggang sa maluto ang suka. At habang hinihintay natin na maluto ito, i-prepare na natin ang ating cornstarch. At pagkakulo nito ay lagay na natin ang tinunaw na cornstarch. Haluin lamang ito hanggang sa lumapot and then ready to serve na ang ating sauce. And eto na ang ating healthy bola-bolang bidbed. Sana po ay may natutunan ulit kayo ngayon. Hanggang sa muli, salamat po!